problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan buking. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Tagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig ya kabuasan da sikatay namin kong Hefa Choy. Happy New Year! Chinese New Year at ating tanagagik. Petsa 17 da bulan na Pebrero 2026. Holiday natin. Selebrasyon na New Year. Tatang tanagagik. Chinese New Year. Yan na special non-working holiday. Pero wadya tayo ya may pasabi na saray impormasyon na balita. Tana saray matuan liknaay baloy. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Olop kantabayo saya na programa amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Lay gabayura ni pasabiran impormasyon balita. Serbisyo publiko, i-text labat, dapat na mag-line na text line tayo. 0945-183-4352.
Live tayo sa YouTube dan Facebook. Tatang Tanagagi. Search labat DWJE 88.1. Hanap nyo sa programang Liknay Balay. Nakila mambabantay telebisyon. Yada YouTube dan Facebook. Ingat-ingat sa pagmamaneho mga mahal nating mga drivers, mga pasaherong sasakyan, mga bus, tricycle, jeepneys. Alam ko talagang dumidiskarte po tayo para makakuha ng pasahero. Pero sa isip din natin na pag may nagasgas tayo, lalong abala. Na-delay, so pangal mo tayo'y pambilay. Kanyan ingat-ingat lang. Ano ho? Lalo na yung mga manuunaan. Siyempre, manlulusutan nila. Mga laray pasahero, Engineer Nixon. Pero kung minsan, nagiging sanhituloy ng aksidente. Dahan-dahan lang mga nakikinig sa atin. Hindi naman yung sobrang usad pagong. Yung ibig kong sabihin, mag-ingat. Naraya balita yan dan nadala na dapat na maglay na saya na programa. Mustalara may akulong. Sangkot dasay panagkulimbat na kwarta yung balay. Siyempre, wad man nirad kulungan, pero arami lalo anday mas big fish May ginagawa pa daw ang investigasyon, Engineer Nixon. Samantalang dyan sa Cebu, ewan ko kung nakita na ninyo yung nagbabiral ngayon na picture. Dahil lang sa dalawang Fuji bar na nagkakalaga ng 26 pesos. Iba'y kinulong. Mayroon pang mugshot. Ito po yung pag may kaso ka, parikingan da ka, para punda ka, walay kasom, walay bumbunan mo nga itawag da saman na Engineer Nixon, may singa board, pangisulatan dengaran mo tan na violation mo. May sanda ka litratoon, pangkawas sanda kay duyaw, dino uniforme orange, detainee, priso, so gabay ito ni baga. Ganun ang nangyari sa isang lalaki. Nagnakaw lang ng dalawang Fuji bar sa isang convenient store. Bakit? Dahil nagutom, walang pera. Pero diretso sa kulungan. Samantalang yung nagkamal ng limpak-limpak nasa lapi, kamalitan na yan to Engineer Nixon. According da sa may ang ibugar, testigo, malitan ni so deliver to, basura ni, so tawag ng kwarta, yaging iniimbisigan pa, Engineer. Samantalang yung nagnakaw ng Fuji bar, diretso sa kulungan. Kaya sabi nga ng kumpare kong manginginom ang lugi, yung mairap subila ito ay sosilis. Narumnira ni impormasyon na balita. Dakatibukulan na sa programa. Saya impituya wadakinan Mayor Carl Christian Vega. Nilira da saya preparasyon da Manasinggerland Pandan Festival.
Itanad balay na Mapandan, Pangasinan. Tanasay panangarumot ng Mayor Carl pangiter to'y importansya dasaratay siklista itanad balay na Mapandan then sama Engineer Nixon ugawak ni walay transistor radio ng tatay ko. At no oras la na alas 10 kwantura irong tulad man na dirongan niya kawayan didengalan tula nangunguna katambay Karinyo Sikam kwantulara tan may Toro Luzon yasaray sikat iran na siklista at Pangasinan at kaslakan tagadtan at Mapandan tanditan at balay na Mangaldan. Actually wadtan ni susakay dasaray ng pasikat na cycling kabat so luyag tayon na Pangasinan makmaksil ni si Kuya Jess Garcia Yaya at back-to-back champion at Toro Luzon, Tatang Tanagagi. O si Katunia kang kansyon, Engineer Nixon, may buhay siklista. Si Katunia ang i-record tan, Mapandan tan Mangaldan ta sanabay tanya baloy. Ditan so abong nasaray lugar, nasaray sikat iran na siklista at tagad luyag na Pangasinan. Tan si Kirimit, Karinyo, Katambay, Sikam, naromiran na siklista si Bunso. Narurungal mo tay Bunso sa nagiya ng champion mo. Tagarad ta na Daswal, Pangasinan. At mabila-bilay ni susayay competition at cycling. Kawatan mo't ni si Manong Jis Garcia bilang si Katuniso talagang may dadaulo at mangi co-coordinate saray cycling competition sa luyag na Pangasinan. Aktibo si Kuya Jis tan si Jassy Garcia. Raya so talagang may babangon na sayan na ang galaw sports sa luyag tayon Pangasinan yan paglabat ya suportaan at ditan da balay na Mapandan atabat met sa salitan balay lapo da saray si Katiran siklista kanya na si Mayor Carl Christian Vega tagturaya papaulyanan talagan na susuportaan turaya raya kabaluyan to ya mahilig dasay cycling Tatang Tanagagi ngani tay parungal kutan yung pituyaw dakina na Mayor Carl Christian Vega na balay na Mapandan tan nilirad sa aktibidades ay nagawa at sa bulan na Marso talaga na sa preparasyon at itatarya la gagawin la arumira na impormasyon na balita at panamaglay na saya na programa tayo Grand 88 pa rin ang legal na nag-o-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malinaw po yan. At lahat ng mga nagpapataya na hindi dinadala sa bulahan ng Grand 88 Gaming Corporation
ito po yung tinatawag nilang illegal o kaya bukis. Dahil malinaw doon sa sulat na pinadala ng PCSO sa pamunuan ng PNP mula sa Camp Crame hanggang sa regional office hanggang sa provincial office ng PNP na nakasaad na sila ay mingi ng police assistance para sa mga nagkukunwari na sila na ang legal sa ngayon ay hindi pa rin dahil hawak pa nila yung prangkisa, hawak pa po ng Grand 88 Gaming Corporation yung prangkisa to operate STL in the province of Pangasinan. Kaya yung mga nagsasabi na sila na ang may hawak ng prangkisa at sila ang legal ay hindi ho. Huwag kayong maniwala. Baka yun yung kanilang sinasabi para ipatronize ninyo sila. Ang tanging may hawak ng prangkisa hanggang February 28 ito pong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya yung mga nagsasabi na sila na ang nakakuha at doon na kayo tumaya iba'y hindi ho yan totoo dahil malinaw sa sinabi ng branch manager ng PCSO dito sa Lawigan ng Pangasinan na si Mr. Christopher Pacalso na ang prangkisa o kaya pagbibigay ng certificate to operate sa sino mang makakakuha ay gagawin lang po yan after na magtapos yung prangkisa ng nakakuha. Ganun po yun. So ngayon, February 17 pa lang. Pero ang kumakalat na balita at pinababalita ng mga nag-illegal daw sila na yung nakakuha. Para malinaw, kung kailan magpapaso at kung naibigay na ba yung prangkisa sa iba, nandito. Yung payag dito ni Mr. Christopher Pacalso, branch manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office dito sa Lawigan ng Pangasinan, sir. Grand 88 yung kanyang franchise February 28. Magiging open po ba ang PCSO for any application? As of now, sir, hindi pa po ino-open yung application for STL dahil nga po nakasubmit ng renewal yung Grand 88 Gaming Corporation. The renewal is with the PCSO head office. So for assessment po siya. Okay. So pag na-renew po siya, na-approve po yung renewal, hindi siya i-open. okay. So kailangan mo nang aprubahan yung renewal. If ever na hindi na-aprubahan, doon magre-reopen para sa Yes, sino mang magiging katuwang ng PCSO. Yes, So, sir, ganun yes. po siya. So, par sir, kumusta po ang performance ng Grand 88? Well, When it comes to yung pag-re-remit ng kanilang share. Well, yung Grand 88 Gaming Corporation, since nag-start po sila ng operations, timely po yung kanilang remittance at nakukomply po nila in full. In fact nga, nasosobrahan nila yung required na kailangan i-remit na nire-require sila sa kanila ng PCSO, which is the Guaranteed Minimum Monthly Retail Receipts or the GMMR. Ayan yun. Nare-remit po nila ng buo, and in fact na nakapag-remit pa sila ng mas malaki kaysa sa amount na yun. So, walang problema ho Wala sa po. Grand Wala 88. pong problema pagdating sa remittance ang Grand 88 Gaming Corporation. Wala po silang shortfall. Shortfall ang tawag po namin dun, sir, pag hindi siya
nakaremit in full. Wala pong shortfall ang Grand 88 Gaming Corporation. In fact, bawal po yung shortfall sa aming STL RIR. So ito rin yung pinagbabasihan para Yes. ma-renew yung kanilang Yes, sir. Yun franchise. po yung number one. Okay. Okay, thank you, sir. Thank you. Yun ang paliwanag ni Mr. Christopher Pacalso. Wala pang February 28. So paano nila i-open yan? Nakapag-renew na rin yung Grand 88 Gaming Corporation. So as of this date, at atang tanagagik, yung pong Grand 88 pa rin ang may hawak ng prangkisa. Pero sa nakuhang impormasyon, yung pong mga nag-illegal, sinasabi daw na nakuha na nila para maingganyo nila yung mga Cabo Cobradores na ipatronize yung sa kanila. Pero malinaw yung pagkakasaad at pagkakapaliwanag ni Sir Pacalso na hindi nila yan i-open hanggat hindi pa napapasok yung nakakuha ng prangkisa. Kaya kayong mga mananaya at mga kabo, maging mapanuri kayo para sa ganon hindi kayo malagay sa alanganin. Baka mamaya maridyan, mahuli kayo, makulong pa kayo. At doon sa mga mananaya, baka mamaya maridyang bukis na pinagdadalhan ng tayan ninyo, baka pati tama ninyo, panalo ninyo, hindi nyo makuha. So malinaw na hindi yan i-open hanggat hindi nagpapasok yung prangkisa ang prangkisa na nakuha ng Grand 88 Gaming Corporation hanggang February 28 at nakapag-renew na po sila. So yan ay i-decide ng PCSO at maliwanag na pagka hindi nakuha ng Grand 88, doon nila i-open. Kaya yung nagsasabi na nakuha na daw ang prangkisa at hindi na Grand 88 ang may hawak, iyon po ay taliwas sa sinasabi ni Mr. Pacalso. Tuloy-tuloy po tayo, alas 5. Alas 7 na, 5:58 na. So magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala dito sa ating palatuntunang Liknaay Balay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Kapaborito, alas 8 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na ayaat malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pahipatuloy na programa na Likna ay balay. Siyempre, kolob kantabay ni amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Hey, good morning kay Alvin Sandoval na barangay Pututan na Dabin Maloy, Pangasinan. Alvin, Kapitan Alvin Sandoval. Kagawad, paano tagam ka lang Kapitan Alvin Canada Barangay Pututan. Good morning. Da si Engineer Larry Melendez. Kumusta na sir? At kay Madam Vicky Sandoval. Kong Hepatchoy daw sa ating mga kaibigan dyan sa may Golden, Barangay Golden.
Mapandan, Pangasinan. Ha? Marakot di man, Engineer Nixon. Golden. Ito naman yung liknaan kahapon. Ngayon nating babasahin dahil may nilira at tara may barangay officials alam si Kapitan Mamaong. Saya kwanto jad lugar may kapitan singa ari-ari no gabay tong gawaan aglaon dadalan at kunsiho kwanto ay saragtutan niya kasuan idalumyo at DILG ta anggad saray kakapitan sakop na saya DILG raratan yada kada munisipyo walatan susaray DILG officer takid man at opisina da no una abuso iratay kakapitan nyo ni manasinggar la so eleksyon ay mamputek kimot la si kiran na kakapitan talagan sangkaneng so panag usaryo posisyon nyo piano managarabyado o dinoyo gawit trabaho yo singasamay salita tayo kapitan tawalay service na barangay usaruntod pang personal to pangkargaan ti sibuyas sige picture da kayo nung nagsempa sa bidan reklamo picture mo pa aging kapitan anta patrol na barangay para negosyo to nawalatan ay sosilis nung nita na da barangay Papagayan talagan inawan dalay pulaing piano makasaliwlara na service vehicle ditan pero tanya bikulo saliwunda para da usaran bilang ambulansya multipurpose dakol su purpose to tatang tanagagik yan da marakutan ayang kanunutan na barangay kapitan Willie Soriano ditana da saya barangay Papagayan wala may interbalot ditana kapitan nya nanunutan ko wala indonate ditanan sama nya sa kaya patrol karyod tana board member ni si board member ni Kiboy Reyes kulan tulaman derala walagtan so indonate to patrol barangay patrol kulan tulaay morning da saray Eco Family ditana da barangay Lungos da Kalasyaw Pangasinan biraitan Diaz Family ditana Dinalawan Tana Dumalanta, Tana Disina Family, di Tanad Barangay Ambutal. Good morning. Gaspar Family, di Tanad Barangay Kalit. Si Insan Ray, Tana Pili Tigno, di Tanad Caloocan, da Balay na Binmalay. Naraya dumarang titana da San Isidro Sur, Norte, da Binmalay, dakalaya dedengal da saya sikat tayo. Kapaborito Nixon ditana da Balay na Binmalay. Kayo mapaga da satay koleksyon na basura ta wala yung sabin 12-wheeler dump truck yung lamot ditan. Dapat na maglay na saya impangi si Taipundo para sa tanya gagala.
Ulan tula may 12-wheeler dump truck kapatira in pangako ng insalita ng Congressman Mark Wangkuy. Alagaran noon sabi ya dasaray detalye ni nasaray balita tateng tanagagik. Amay pitalaran yutan tanay na tayon papaluapan. Ya 40 milyon dita na da balay na linggayon. At may kabat tilamat no ni terlatan dino andini. Narumiran na balita dita na da linggayon. Saraya dumrengal dita na da public market. Good morning. Kanyo family naramay tagad tanad Dumalandan tanad barangay Durungan Pangapisan Norte tandi tanad barangay Min Manibok. Wow, si former Kapitan Lanterado, good morning. Kana si classmate ko Eric Quison, good morning. Nanto san mabigya kabosan da si Kenamin kong hipachoy da si Rose. Oy, Rose Kinga nunutan ko may Titanic Engineer Nixon. Bantayan mo man si siya may partner ng Rose si Jack. Diba may Titanic. So, kung hifatchoy daw Rose ng Manawag, Pangasinan. Okay, wadya pa. So, impituyaw tayo at kinan Mayor Carl Christian Vega na balay na mapandan na tatang tanagagik. Nilira da saray preparasyon da Pandan Festival. Tanmat da saray arumniran na impormasyon. Pangitar na suporta da saray siklista. Tanarumnira tateng tanagagik. Da say balay na mapandan da liderato natan na Mayor Carl Christian Vega. Engineer Nixon, go ahead. Busy preparing for our Pandan Festival 2026 at abala po kami dahil kahit na malapit na pero may mga activities din po tayo na kagaya ng cycling team na ipinupush natin na makasali po sila for this Tagaytay competition. So ito po yung parang national competition na rin at mapalad ang bayan ng Mapandan dahil meron po tayong entry na isasali, kalaw po sila sa paligsahan po sa Tagaytay this coming February 23. So, Tagaytay Cycling Fest, no? Yes, po. Na kung saan meron kayong official team na kasama from Mapandan na itong mga team ninyo. Tama po. Sila po ay locally, talagang dito po sila lumaki at taga Mapandan po sila. It is being handled by Coach Jassy at sila po ay sinasabak natin at nagkaroon na ng points dahil qualifying pa lang ay meron na dapat silang puntos para po makasama sa national leg. Hindi po pero yung magkaroon ng ganitong team na yun, no? Pero kayo po, talagang nag-sacrifice o nag-invest kayo. Tama po. We are naghahanap kami ng mga talents, local talents na pwede nating isabak dahil with the history na ang Mapandan ay meron pong nag-champion na noon dito na taga Mapandan and naghahanap pa rin tayo ng mga kasunod at I'm sure marami pang nakatago dyan kaya po continuous po ang sports activities dito sa bayan ng Mapandan, hindi lang sa larangan ng cycling pero nagtataka na rin sila dahil yung naganap na district meeting ay pangatlo po in terms of the numbers of medals, pangatlo ang bayan ng Mapandan. Una is Bayambang, pangalawa is Lingayen, and pangatlo is Mapandan, which is a very small town with 15 barangays and wala din dagat. Sabi nila, how come maraming nakuhang gold medals and other medals pa
in terms of swimming. So, in-explore po natin, ino-open natin, and we're making Mapandan as one of the, syempre, mga active in terms of sports. Hindi lang po dyan, pati dance sports team, nag-uwi po sila ng parangal. Kaya po, dyan po nila nakikita na we are actively participating on all various types of sports para po maging abala at maging proud din ang mga parents. Kasi yung mga parents po ay sila na mismo ang nag-involve sa kanilang mga anak para po magkaroon ng mga ganitong activities. How about Sports Academy, Mapandan, sir? Ang Sports Academy ay hindi pa natin po masyadong naplaplansya. Pero we are yearly, meron po tayong mga nakaprogram na ng mga palaro dito. And just this morning ay nag-isip po kami na hopefully magkaroon po tayo ng support coming from the government. At kung meron man yun ay magaganap siguro yung ating Summer Olympics. Or hindi kaya, basta locally, yung mga iba't ibang sports, hindi lang yung volleyball or basketball, we need to explore also yung mga ibang sports activities. Yung cycling team nyo, may ilang po sila? Sila po ay 5. So yearly po kasi since we started the Pandan Festival, nagkaroon tayo ng yearly din ng mga palisan na triathlon or may takbo, may swimming, at the same time meron yung cycling. So napag-alaman natin na masisipag at malalakas itong mga nakita natin mga talents. So why don't we expose them sa national level? Kaya po nabuo itong Mapandan Cycling Team. So it is being sponsored by a private entity which is the Cafe Medarlo and Coras Manor. Sila po ang nagpupush sa lahat po ng mga trainings and all, ay sila po nandyan na sumusuporta. Definitely your goal is to be the Siyempre, champion. opo, yan yung ultimate goal natin. Dahil yan naman lahat ng hinahangad. Pero with all our efforts, sana po ma-recognize ang talents ng Mapandan. Isa na dito yung cycling nga na they're very competitive at we're looking forward to, syempre, we will have a special place. Sana makuha natin yung gold. Syempre yung first place. Mga bagong simbolo kasi ngayon, hindi yung mga apo at mga sikat na siklista o mga bagong simbolo po ito dahil nagsimula sila upon learning na simula ng pandemic, nagkaroon sila ng ganitong sports. Nahilig po sila sa cycling, and then nakilala sila ng mga coach natin, and nagkaroon sila ng opportunity. Yung coach na isa po nila is yung na sumasali rin, which is si Mr. Carino from Aldan. So, he's also a champion. Kaya maganda in terms of coaching and syempre ating conditioning ay nandyan po yung rekado para po magkaroon po sila ng magandang result sa competition. Maganda yan, Mayor, kasi yung mga champions natin, they're not getting any younger. So, kailangan natin mag-scout ng mga... Yung generation po, they're aged from 17, 18, 19, 20. Yung mga bata-batang katulad natin, di ba ngayon? So, anyway, actually, hikam, kasama ng Action Radyo Pangasinan, ang Radyo Pangasinan, sila Aaron, Dennis, at RJ. So, going to, na tayo? Sa Pandan Festival. Yes, kasi actually, yung festival na yan, kung hindi ako nakakamali, unang-una ang Pandan Festival. Medyo bata-bata pa ako noon. Di pa kayo ang mayor noon, di ba? Bata pa naman ngayon mayor. Pandan Festival na yan, di ba alam mo yan? So, naging champion ang Pandan Festival sa ilang mga lugar. National, yun ako nagkakamali. So, ito na naman tayo ngayon, going there sa ating Pandan Festival. Tama po. At itong fiesta po natin is it will start on March 14 at mag-e-end po ng March 22. Ang ating Pandan Festival mismo ay ang highlight, which is the highlight of our festivities. Magaganap po yan yung street dancing competition on March 21, Sabado po yun. So ito po ay open invitational. May mga kalahok all the way from Nueva Ecija province, from Zambales province, and La Union province, meron din pong kalahok. So this is an open invitational na in-open natin at mananalo po yung first na yung champion po ay mag-uwi ng 200,000. And lahat po ng mga ini-invite po natin ay mayroong mga corresponding na ibibigay po natin para po sila upon signing na
magkakaroon po sila ng iuwing pang-start or mobilization. Sir, saan po mag-start yung street dance? Saan magkakaroon? All the way from, we will all gather there sa barangay Nilumbot, which is yung school po doon, Nilumbot Elementary School. Sinabay po kasi natin ang civic parade ng ating fiesta. So, civic parade muna, and then kasunod po yung 7 contingents na maglalaro. Yes po. Ilang taon na po? Ay, wala pong foundation pa. But it is, we call it a civic parade. So, lahat po ng membro ng barangay family ay magpaparada rin po. Kasama po natin, and kasunod naman po doon, the other half would be yung the street dancers na yung mga contingents po. So magkakaroon ng barangay routine? Yung usual po na papasok po dito sa Mapandan, poblasyon, merong mga diversions po pag sila po ipapasok on Saturday, March 21, may mga ipopost na po kami na mga diversion routes. Hapon naman po yun, that is, it will start 4 o'clock in the afternoon hanggang gabi na po yun. Hindi naman lagi yan, no? Tama. Minsan lang na meron Minsan lang. Pero prior to that, Mayor, ano po yung activities in line with the Pandan Festival? Yung usually din na pinupunta ng ating mga national figures, sabihin ko na, pinupunta po nila parati yung Farmers Festival. Kasi masaya po ito, na nawi-witness nila na yung mga farmers po natin, yung nandyan pa rin yung traditional na manghuhuli ng biik, manghuhuli ng live na manok. So, nandyan po parati yun at nawi-witness kasi nila na hindi pa nawawala ang traditional na mga kultura ng ating mga farmers. And at the same time, it is the right time for us to showcase yung mga local products, local produce dito na pwede po nilang bilhin. Sir, ano po ang abangan sa mga balikbayan? Kasi may balikbayan day tour after ng inyong nakasanayan na breakfast and then balikbayan night sa gabi. Tama po, ito po yung isa sa mga pinaka-highlight kasi alam niyo po ba nung ako'y nagpunta ng Amerika last year ay talagang nag-commit po sila na sila po ay uwi. And in exchange, sabi ko nga, susunduin po kayo sa airport. At nag-commit na po sila yung isang group from Southern California ay uuwi po sila, mayroon na yata silang population na 44. So marami na, isang bus na po yun. So sila po ay uuwi dito at gaya ng commitment po ay susundin ko po sila. Darating po sila on March 13 at sila po ay attend ng ating fiesta. Pero ang highlight to that is on March 19, which is the Balikbayan Tour. I-showcase natin yung inuwi nating project coming from them. Yun po yung dinonate po nila, yung sponsor po nila, yung improvement and rehabilitation ng ating roundabout 5 project. It is being sponsored by San Diego Mapandan Association. And yung children's part naman is the Mapandan Association of Northern California. So yan naman ay yung mga activities na i-unveiling po natin, yung mga projects na yan kasi tapos na po at sila po ang magre-ribbon cutting. Okay, so hindi lang sila nandito just for fun. Yes. Pero they're supporting Mapandan. Yes, yan po nila pinakita na they really like what is happening in our town. Kaya po, willing po sila. Sila po ang nagsabi na mag-donate sila, whatever the improvements, pinresent natin yung project and nagustuhan naman po nila. And immediately, nag-commit po sila. Nung ako'y pumasyal doon na, sige, umpisahan mo na, and then we will give you yung ating one. Yes, speaking about that, Mayor, kasi nung unang naupo kayo, ay you promise about yung pag-create o pag-develop sa mga tourist area ng Mapandan. No, ngayon medyo matagal-tagal ako nila punta dito. Mapandan ba rin po nga ako? Develop niya. Yes po, we're still on the process. Diretso pa rin, tuloy-tuloy ang ating pag-develop ng ating bayan. And dahil din po sa inyo yun, dahil kung wala po akong nakakausap na kagaya ninyo, na nakakapagbigay ng ideas, kung ano man ang dapat na makikita at mararamdaman ng ating mga kababayan, ay ipinapatupad na lang po natin. And I'm sure within the next few months, i-invite ko po ulit kayo for another, this would be the first tourist attraction here in Pangasinan. So, makakompleto na po yan. Surprise muna. Pero definitely, we will be inviting you all to visit Mapandan. We would like to explore kasi and gusto rin natin
samantalahin yung mga namamasyal ng Manawag Church, which is every week marami po ang namamasyal yan. And sayang lang kung sila ay napupunta na sa Manawag, why don't we invite them going inside Mapandan, which is very 5 minutes away, nasa Mapandan na sila. Kaya napakagandang opportunity sa mga taga-Mapandan. It is like magiging economic reaction nito Magbubus ang ating economic activity dahil kung yung employment, livelihood, kasi I will be inviting the local mga nag-produce ng mga kakanin, yung mga produkto ng Mapandan na pupunta po sa isang lugar, and doon po may experience po nila na parang na rin silang pumunta sa Pangasinan. But then, binigyan na naman ng support ng mga national officials natin. I am hoping, yes, from the OT and from the 3rd District, mapipitahan ko po definitely ang mahal na mahal ko pong sinusuportahan ko parate na talagang ramdam din ng mga kababayan dito sa bayan ng Mapandan ng pagmamahal ng ating Congresswoman Rachel Baby Arenas na parating nandyan, katulad ng kasalan ng bayan. Siya po ay umattend ulit at yearly na po siyang umattend dito sa bayan ng Mapandan tuwing fiesta nandito rin, pero ibang-iba yung nararamdaman ng mga kinasal po natin na 44 couples, at siya po mismo kinamayan niya isa-isa at naramdaman ng ating kababayan na mahal po niya ang Mapandan. Sabi niya kung naman niya Mapandan kasi mahal na mahal din daw siya. Ay, lalo po pong mas mahal na mahal po namin si Congresswoman Rachel Baby Arenas dahil po sa pinaparamdam at pinapakita niya. Sa presensya pa lang niya, kitang-kita po at ramdam namin ang pagmamahal po niya. Sir, going back doon sa Pandan Festival, kumusta yung kalutan din sa last day po yun po yung parang closing natin. March 22, isasara po natin itong Pandan Festival, Pandan Avenue, at mayroong 3 stages na bubuksan natin. Yung main stage po natin ay yung vocalist ng Six Cycle Mind. It is a national band na pwede po natin bisita po natin para siya po ay magka-perform. Yan, si Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan, Pangasinan, dito sa kanyang preparasyon Engineer Nexon sa nalalapit na Pandan na Festival, kung saan talagang lalong nag-i-improve yung mga activities diyan. Ibig sabihin lalong nagbo-boom ang bayan ng Mapandan sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega. Narinig nga ninyo yung pagdating ng mga balikbayan na talagang susundin pa sila ni Mayor sa airport. Wayakin bakit? Dahil ramdam ng mga taga Mapandan yung suporta ng kanilang mga kababayan na kahit na nandun na sila sa abroad, doon na naninirahan, doon sa Amerika, sa San Diego, sa Northern California, hindi pa rin nila nakakalimutan, makapabagas na bagumutan ang kanilang sinilangang bayan, kung saan nagkakaroon sila ng nag-aambag-ambag para sa mga makabuluhang proyekto na itatayo dyan sa bayan ng Mapandan na ang makikinabang ito pong mga Mapandenyos. So yun, kaya ramdam mo yung pagmamahal ng mga bawat Mapandenyo sa kanilang bayan, at susundin nga sila ni Mayor. Pero alam mo kung ano yung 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 talagang dahilan, Engineer Nixon, kung bakit ganun ang ginagawa ng mga kababayan nilang nasa abroad na talagang nagbibigay ng suporta, nagkakaroon ng mga magagandang project dyan dahil nakikita nila yung leader dyan sa Mapandan mayroong direksyon. Ibig sabihin talagang nagpupursige din na mapaunlad ang kanyang bayan. So bakit hindi natin tulungan? Nakikita naman natin na ang kanyang mithiin para sa ating mga kababayan. Yun. So yun ang dyan.
Yun ang dahilan dyan kung bakit hindi nag-aatubuli na tumulong yung mga iba't ibang asosasyon ng mga mapandenyos abroad at ating tanagagik para magbigay tulong sa kanilang bayang sinilangan. So, ang dami ho nating aabangan sa nalalapit na Pandan Festival dyan ho sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay, magpapatuloy po tayo sa ating palatuntunang Likna ay Balay. Mamaya abangan po ninyo. Talaranan nyo si Kiran Tagatan da Balay na Lingayen. Lalo la sa ramay manaalagar. No kasi na si Mabila may sulat. Si Mabila may deed of donation na pirma la na Malacanang. No, watan la say balay na Lingayen. Kasi katutan labat so alagaran piano na ibulos la, na iterla, na ibunog la. No, satay 40 million pesos. Ay iter da sarama salanta na Bagyon Yuan. Tana da Balay na Lingayen. Habayaglatan niya pundo watan na Treasurer's Office. Pero agdalante basta-basta na ibunog. Tawala ni alagarenda tatang tanagagik. Yan napirmaan so sa may certificate of donation. O nitan. Jada ipawil tayo. At naantan tayo no simmabilatan kasi alagaran niya napirmaan no apirmaan la no okay la. Alagar yun, dengal yun, sikiran tagad-tanad Balay na Lingayen, rekabaluyan ko. Yaya sunay-nay tayo ni Kukulyaot, lapod dakdakla sumana alagar. Yada ipawil tayo at nakabatan tayo no kasen, simmabilatan niya alagaran, ya sulat o amay impawil dan sulat, ya pirmaan, watan la kasi, yano na ibunog lantan niya 40 million. Narungalan yutan kasumpalan na pigaran makanan taymano malalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may
logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ay patuloy na programa na Liknay Balay, alas 8:35 la. Kabasan, siyempre dyan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal. Kolop kantabay ni amigo yo RJ Bera Jimenez at your service always. Sayan na programa Liknay Balay. Itan balay na linggayan at ating tanagagik. At pitalaran da. Usatay isabi pangibunog nasatay 40 million pesos para da sara may biktima na bagyon Yuan yabayag dalan na alagaran. Kasi si mabila kasita niya pundo nakabatan tayo tatang tanagagik. Si mabilatan niya pundo. Yan ang lapo dasay Malacanang. Wala malagarandan sulat. Napirman la kasi. Tapiano na ibunuglatan tatang tanagagik. Dasaray pinapablin na kabaluyan ay biktima na bagyon Yuan. Alagaran tala. At nakabatan tayo tatang tanagagik dasayan na muminto. At wala linya tayo. Si Councilor Jonathan T. Ramos. Kaya makulikulin na konsyal tita na dabali na linggayan. Ya talagan na masibusibog ya mangilalaban na saray kanutugan, pangkamongan. Na saray tagadtanad balay na linggayan, nagtugabay walay nalamus. Okay, wadya linya tayo. Councilor Jonathan T. Ramos, good morning. Good morning, Sir Ajay, at saka sa lahat po ng ating kasamahan dyan sa istasyon. Yes, good morning. Gabay ko pa na tuputan, walay marakop ya balita para dasaray kabaluyan tayo, dasatay pitalaran dan pakaawat na may tulong. Tani, watan latan ay so 40 million. Pero wala ni may alagaran tayo amon sulat deed of donation. Wala la, simmabila, Councilor. Yan, magandang pag-uusapan yan, Sir RJ. Sapagkat yan po yung matagal nang hinihintay ng ating mga kababayan. So, last week ay dumating po yung matagal na nating hinihintay na nanggaling sa opisina ng Presidente doon sa Malacanang. At natuwa po kami kasi binabatikos na ang mga municipal officials ng bayan ng Lingayen. Kaya isa siguro na napabili sapagkat marami tayong tinausap na leaders, maging ang ating kasalukuyang congressman ay nakialam na rin, no, sa komunikasyon para mapabilis ang
pagbalik ng deed of donation sa pangunguna po ng ating mahal na Congressman, Honorable Congressman Mark Cuangco, Sir RJ. So yun ang nakantala yung pagbabalik ng deed of donation. So ngayon nandyan na, natanggap na yung deed of donation. So kailan ho uumpisahan yung pagdidistribute ng tulong pinansyal na yan na Councilor? Kahapon, nag-meeting po ang executive kasama po ang department head, Sir RJ. At mayroong isang representante ng Sangguniang Bayan na kung saan ay nasunod yung panawagan ng ating mga kababayan na ibibigay na cash yung tulong ng nananggaling sa Malacanang, Sir RJ. At kahapon din sa aming sesyon ay bagamat na wala pang sulat ang executive para kami po ay magpasa ng resolusyon, ang aming presiding officer sa panguna po ni Vice Mayor GM Crisostomo ay nagpapasa na siya ng resolusyon para in case na darating yung sulat na manggagaling sa executive na kami po ay magpasa ng resolusyon para dyan sa 40 million ay nakahanda na, no? So yun ang ating ginawa kahapon na Sir RJ. Ano yung laman ng resolusyon na yan na kailangan pa yan bago ibigay yung pera sa mga recipient natin? Oo, parang ang resolusyon ay inuutosan natin si Mayura na binibigyan natin siya ng authorization. Yes. Authorization para ibahagi na ito, ibigay na itong 40 million na Sir RJ sa ating mga kababayan. So, ganun po kami nagtatrabaho dito, Sir RJ, no? Ayaw na naming ipaabot pa sa darating na session para kami po ay magpasa ng resolusyon para hindi matagalan o mantala kasi matagal nang kailangan ng ating mga kababayan, Sir RJ. So, yung sa parte nyo na lang, yung parang plansyahin natin dito at dinig ko nga parang naplansya na, no ha? Nakagawa na kayo ng authorization para yan ay may release na ni Mayor. So siguro sa mga susunod na araw by this week kasi holiday ngayon matatanggap na nila, Councilor. Yan ang aming inaasahan na Sir RJ kasi nag-usap naman na ang executive kung paano ito ibabahagi at for the information na Sir RJ ay ang desisyon ng ating mahal na Mayura ay mabigyan lahat pero lamang yung talagang apektado, no? Doon sa nakalipas na bagyong Yuan, Sir RJ. At siguro ang inisip din ng ating mahal na Mayura, Honorable Mayor Josefina Iday Villa Castañeda, ay para wala nang masabi ang bawat isa sapagkat ang bagyong Yuan ay dumaan din talaga sa bayan ng Lingayen kaya yun ang naging pasya ng ating mahal na Mayura. Pero sabi niya ay lamang yung mga apektado talaga, Sir RJ. Sabi niya, oo nga, dahil alam mo, Konsehal, kung akong tatanungin mo, dahil taga-Lingayen ako, at nabaha din tayo, hindi tayo rin nakalabas ng ilang araw, pero para sa akin, tama yung sinasabi ninyo, na kung sino yung most affected, kailangang lamang sila. Bigay na sa kanila, parang ganon. Pero naintindihan naman natin yung damdamin ni Mayora na sana makatikim din lahat ng mga nabiktima, ng mga nabaha, parang ganon. Ayan, Sir RJ, dyan din namin naramdaman yung isang pakiramdam ng isang ina na kung pwede lang ay patas sana, pero siyempre,
may talagang napiktuhan Yes, sa bagyong oo. Yuan na Sir RJ, at siyempre naunawaan din namin ang saloobin ni Mayura na talagang gusto niyang ibahagi lahat sa ating mga kababayan ang pagmamahal ng gobyerno, Sir RJ. Okay. So, eto na. The long wait is over. Ika nga, konsehal, ano ho? Patungkol dito. Yes, Sir RJ. Okay, so sa ibang mga usapin, anong napag-usapan ninyo dyan sa, kumusta na yung liwad natin sa munisipyo natin, sa Sangguniang Bayan? Actually, Sir RJ, sa usapin sa liwad at saka itong prime water, ay nagmi-meeting yung mga board of directors. Kaya ang info ko kung Nang liwad, oo. Kung paano nila sasagutin yung mga hinaing ng ating mga kababayan. At ayon sa ating source, Sir RJ, ay isang may kakayahan na korporasyon ang magiging katuwang ng prime water at saka liwad. No? Dahil siguro sila yung nakita nila na makapagbibigay ng malaking budget para palitan lahat ng mga tubo at makakuha ng magandang tubig dito sa bayan ng Sual to Labrador. Parang gano'n ang naiparating sa akin. At kung doon kukunin yung tubig, Sir RJ, kailangan ng malaking puhunan. Kaya ang liwad sa aking pag-unawa ay humingi ng tulong sa company na ito para yung mga batikos na kanilang ipinapaabot ng ating kababayan ay magbigyan nila ng solusyon, Sir RJ. Kasi pagka walang reklamo, wala, hindi sila kikilos, butit na ipabatid ninyo yan dahil sa inyo naman, naintindihan natin na kayo yung opisyal ng bayan, kayong pagsusubungan ng ating mga kababayan, kung maganda naman yung kanilang performance, wala naman kayo sigurong, di ba, marireceive na mga reklamong ganyan. Ngayon, mayroon kayong narecibing mga reklamong ganyan, kaya ito ay inyong inaksyonan ng buong Sangguniang Bayan. Di po ba, Councilor? Tama kayo dyan, Sir RJ, at kami rin ay nagpapasalamat sa inyong istasyon kasi isa kayo na nagbibigay ng talagang power para yes, oo. Tulong-tulong tayo, Councilor. Oo. Nakungkungan susayan na tama. company na liwad na prime water, Sir RJ, at tayo po ay nagpapasalamat sapagkat na uunawaan din ng liwad at prime water ang pakiramdam ng isang consumer tama. kung saan ay nagbabayad ng malaki pero hindi po satisfied ang natatanggap nilang serbisyo galing sa liwad, Sir RJ. Yun po ito yung tinatawag nilang mga constructive criticism. Mayroong pumupuna para mapaunlad o kaya maging magandang serbisyo, di po ba? At ganun din sa inyong trabaho dyan, Sangguniang Bayan, wala namang personalan. Ano ho, Councilor? Tama kayo dyan, Sir RJ. Halos kami po ay ayan. At prime water na talagang kung maaari ay tanggalin na namin sa bayan ng Lingayen, pero siyempre may protocol dyan na pwede nating sundin bago mangyari ang lahat, at ayaw din nating mangyari yung aaksyon tayo na ang kahihinatnan ay mapapahiya po ang Sangguniang Bayan, Sir RJ, no? Yan po ang sinabi rin ng aming Vice Mayor, na kung saan ay talagang siya ang nanguna na nagalit sa mga managers, general manager ng liwad at prime water, Sir RJ. Nakapagsalita siya ng hindi masasakit, no? Pero tinanggap naman ng general manager ng liwad at prime water dahil alam din nila ang nangyayari sa kanilang serbisyo. Dahil yun po naman totoong-totoo
na nangyayari at hindi ho imbento, ganun yun, di po ba, konsehal? Totoong nangyayari, kaya kailangan ng aksyon, parang ganun. Yes, Sir RJ, kaya alam nyo, Sir RJ, no, bilib ako dito kay mga kasamahan nating councilors, no? Si Councilor Norman, Councilor Attorney Gab, Councilor Randal, Councilor Teng, at maging ang ating EBC President na si Pari Hiram, no? Si Mano, hermano ko yan, hermano ko, Mano. Opo. Maging ang ating konsehala si Councilor Angela Agbuya, na kung saan siya rin ang isa sa mga tumitingin dito kasi nurse ito eh. No? Yes. At mayroon din tayong doktor na councilor, si Doc Von Changson. Yes, oo. So, dito, ang aking nakikita, kampante kami, Sir RJ, na hindi po nila kayang bastusin o kaya ilukuhin ang Sangguniang Bayan kasi mayroon kaming abogado, mayroon kaming doktor pagdating sa health, so mayroon tayong engineer, mayroon tayong businessman, no? So yung composition talagang di ba? Buo. Buo yung pwersa ng Sangguniang Bayan na Sir RJ, at bilib din ako dito sa aming presiding officer, no? Ang ating Vice Mayor G. Crisostomo, Sir RJ, sapagkat talagang hinahayaan kaming ipaglaban, no? Ako ang manguna, sabi niya, at alam ko na susundin ninyo yung mga prinsipyo natin kasi taong bayan naman ang ating pinaglalaban, sabi niya, Sir RJ. Okay, so maganda yan at talagang, at saka pinagkakaisa ninyo kung maging walang posisyon, walang majority, walang minority, talagang pinagkakaisa nyo kung ang pinag-uusapan para sa kapakanan ng inyong mga kababayang councilor. Tama kayo dyan, Sir RJ, kaya saludo kami dito sa leadership ng aming Vice Mayor na pagkat after election, no, wala yung majority, wala yung minority, basta pangkabigan na linggayan, talaga na aaksyonan na sa presiding officer ni Sir RJ. Parang yun yung ipinamana ata ni dating mayor, di ba ganun din siya? After election, wala di ba? Sama-sama, ganun siya, di ba? Marami kaming natutunan dyan kay Mayor Paul, Sir RJ, kaya at least nag-iwan siya ng magandang example na pwedeng pamarisan ng mga nakaupong opisyalis ng bayan ng Lingayen na Sir RJ. Okay, thank you, Engineer Nixon, dahil naihabol yung picture mo, Konsehal. May pinadala kong picture sa technician natin, ay sa engineer natin. O yun, naihabol sa ating screen. So, kumusta naman po yung mga toda-toda dyan? Okay na sila, alam na nila, wala na silang dapat problemahin sa medical certificate, Councilor? Alam niyo, Sir RJ, natutuwa ang mga katoda po natin kasi bukod sa mabilis ang aksyon, no? Mabilis ang proseso, mabilis ang pag-renew ngayon, ay laking tuwa ng mga katoda natin, Sir RJ, na talagang inaasikaso natin sila. Sapagkat sila din talaga ang katuwang ng Sangguniang Bayan at ang bayan ng Lingayen nagbibigay ng walang sawang serbisyo, Sir RJ. Okay, so with that, thank you, Councilor. Baka may mensahe pa kayo sa ating mga kababayan sa Lingayen. Thank you, Sir RJ, at kay Engineer Nick, sa ating mga kababayan, maraming salamat sa inyong mga ipinapabot para pag-usapan sa Sangguniang Bayan at ipaglaban ang karapatan ninyo. Naway magkaisa po tayo sa lahat po ng magagandang gawin para sa ikabubuti ng bayan ng Lingayen. At kayo po ang aming boss, kayo po ang aming inaasahan, kayo po ang aming pag-asa para may pagpatuloy ang magandang serbisyo para magkaroon ng magandang serbisyo sa bayan ng Lingayen at magkaroon ng progreso sa ating lugar. So maraming salamat sa inyong lahat, Sir RJ. Okay, thank you. Si Councilor Jonathan T. Ramos,
ng Lingayen, Pangasinan para sa magandang balita na yan. At syempre, saludo tayo sa ating mga konsehales dahil nagkakaisa sila kung ang pag-uusapan ay para sa kabutihan ng ating mamamayan dyan sa bayan ng Lingayen. Yan. So, narinig po ninyo. Dumating na, nandyan na. Mayroon na ring resolusyon na ginawang sangguniang bayan para bigyan ng otorisasyon ang ating Mayora Ede Castañeda para maibigay na yan. Kaya by this week siguro ay matatanggap na ninyo yung tulong galing sa National Government, Office of the President na 40 million pesos para sa mga nasalanta ng bagyong Yuan dyan sa bayan ng Lingayen. Maganda yung hangarin ni Mayor Iday na mabigyan lahat. Pero kung akong tatanungin, taga-Lingayen ako, Engineer Nick, kung may kaya naman kayo sa buhay at hindi naman kayo masyadong nasalanta, yabay may agkila, antitawag saya, agkila misasamsaman. Iteryula, dasara may nepeg ya tulungan, singa tulong yumatlatan. Dasara may kabaluyan tiddan ya talagan alakasan. Talagan aliwalabat ya partially no agingan totally damaged. So sara may kaabungan da no nayari ingon no taluraratan no limararatan ya talagang totally damaged sa may palagi dalate abong da. Kanyulare a milyon no siyak supantutungtungan, di ba? Engineer Nixon? Pero pagka marami naman pagan may talagang pagbalibali pero no may labat may gagatinan nyo kila misasamsaman. Piano talagang naiter sutulong nalikna sutulong sa aramay talagang apektado nasa may dimmalan niya bagyon Yuan na da balay na Lingayen. The long wait is over. May bayaglan pa na alagar nitan la sumpala wadtan latan na distribute dala. Good morning tan maabig kabosan pandudengal dasare kabaluyan tayon walad biektaw di tanad bansan New York. Si Maribek, good morning, how are you? Di tanad Canada, si Mirna Soriano Milan, good morning. In San Lorna Patang, Gerland, di tanad Las Vegas, Nevada. At Nasaray, Watanad, California. Si Nanay Kuni, good morning, Nanay Kuni. Ponghe Pachoy! Sara may kabaluyan tayo Watanad, Bansan China. Tansaray, Chinese yung wadyad maninegosyo bansan Pilipinas. Konghe Pachoy. Ang kapulay malam ya oras sa sayang programa tayo liknay balay. Yan ngaran na Engineer Nixon Dakal. Akalo pa kantabay amigo yo RJ Biray Jimenez at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang